Welcome back to our channel! So, partner, as you can see, di ba, ang dami nating tea sa ating harapan. Ang dami nating tea ngayon. Ano bang meron ngayon? Partner, ano yung maraming tea? Char! Teas. Teas. Anong partner? Anong partner? Sige. Anong tea partner yung... anong partner yung lumalaki? Ay, anong partner yung lumalaki? Anong tea yung lumalaki? Anong partner yung wala? Ano? Siret. Sige partner, magsabi ka kung anong pwede mong sabihin. Tea na lumalaki, tea na lumiliit. Rated SPG. Ano ba? Ano ba yun? Partner, napaka-OA mo. Siyempre tiwala, di ba? Ay. Tiwala yun. Kasi, minsan kasi lumalaki yung tiwala natin sa isang tao. Minsan naman lumiliit kapag may nagawa siyang kasalanan sa'yo. Ganun yun. Ay, hugot tong partner ko na to sa tungkol sa tiwala. Trust issues. Masyado tayong green eh. Pingka tayo dito. Oh. Dami. Ay, So, ayun nga. Kaya naman, alam mo ba, partner, na napaka-creative ng mga Pinoy, di ba? Pag Pinoy talaga hindi papahuli yan. Kaya, tingnan mo si Sir Vince, Oo nga naman, Sir Vince. Para naman, para ma-inspire din yung mga kaputrip natin or aspiring young entrepreneurs. Sir Vince, so paano po ba nag-come up yung etong pink tea? So eto, ang daming milk tea ngayon. Excited na ako tikman ito. Pero syempre, hindi naman natin mauubos na ito. Oh. For today's video, napaka-obvious, no? We're going to review the milk tea. Actually, hindi lang milk tea. May lahat ba to? Oo, lahat yan. Lahat ng tea. Lahat ng teas. Lahat ng tea ng pink tea. Yes! Yan naman, magpapakilala na kami. Ako si Kenan. And I am Claudia. At kami ang inyong Food Trip! Wow, partner, ang dami talagang tea. So, nakaka-excite. Mahilig pa naman ako sa mga tea. Sa tea lang. Anong tea ba yung lumalaki lumiliit? Doon ba? Sa tiwala? Oo naman, mag-adik-adik tayo sa mga tiwala dahil ako Oo. pag ang tiwala nasira. Hindi mo na maipapalik. Char! Yes. So, ilan ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh. So, ayan, partner. Super thank you po, Sir Vince, sa maagang pamasko, no? March pa lang ngayon, pero parang December na. Parang maagang pamasko ni Sir Vince sa atin. Oo, at hindi lang to para sa atin, partner. I-share natin to sa ating mga kasama. Yes, partner. Kaya tignan tayo ng mga flavor na gusto natin para i-share na rin natin sa kanila. Lahat ko pala nandito is yung the best sellers nila sa milk tea. Oh, ibig sabihin, hindi lang ito yung kanilang mga available tea. Ibig sabihin, mas marami pa, pero wow. Pwede natin partner sabihin sa kanila kung ano ito mga. Itong number 1 is the lychee Yakult. Yes, tapos meron pa silang Actually, yung mga fruits version, itong mga color na to at yung hawak ni partner, lahat sila ay may Yakult. Yes. Lychee, mango, strawberry, and blueberry Yakult. Tapos dito naman sa mga milk tea ba? Milk tea ba? Actually, cheese. Parang kasi may mga cheesecake kasi siya. Yan. So, Then may mga tapioca din. Ito yung strawberry cheesecake, red velvet cheesecake. Cheesecake kasi na to. Ito. Cheesecake lang siya. Then salted caramel, cappuccino, and chocolate cheesecake. Para sa mga mahilig magkape dyan, pero gusto parang tea, diba? So paano ba tayo, siyempre randomize to. Paano ba tayo Oy, nako, partner ah. Ang gagawin natin, Ala, ang cute naman ng straw. Oo, kasi nga, pink tea. So pink din yung straw din. Kaya pala pink, kaya ba't ako black? Black pink. Green. Kasi ako yung bilog dyan, ako yung Ako yung tapioca. Ako yung gano'n. So, pipigin tayo, ipipiling natin yung mga mata natin. Tapos, tutusok tayo kung ano yung mapipili. Ay, partner, pag kasi nung unang tumusok, baka papareho tayo Hindi. ng dito. Mauna ka na, ladies first. Una ka tumusok. Unang tumusok. Di ba dapat ang unang tumutusok, Sige na, ladies. Sige, mauna ka Parang okay din tumusok. naman kung magandang ang tumutusok, girl. Char! Okay, game. So, ipikit mo ang iyong mga mata. Ala, baka mali yung matusok ko. Teka lang nga, ano bang gusto ko dito? Okay. Na-excite. Ako, tatandaan mo talaga yung pinakagusto ko Baka mali dyan. yung matusok ko. Game partner. Sabi na kaya tayo magtusok. Sige, game. Nandito ako Para kasi walang mali tayo. gusto kong tusok. Nandito ba yung gusto mo tusokin? Mamaya magkamali ako. Pag gumanon, sa iba ko matusok. Oo, matusok ko yung kamay mo. Okay, 1, 2, 3. Ang tutusokin. Ay, bakit kamay? Bakit hindi ko tinatakal ko yung totoo?
Okay, 1, 2, 3, go! pak! Mapagpanggap kami kasi ito talaga yung gusto namin. Pasay ko ng puso ko, di ba? Ang gusto ko kasi talaga matikman itong blueberry apple. So, ito talaga yung gusto ko tusukin. Ikaw pa Ako naman, nung itinignan ko lahat to, ang gusto ko talagang tusukin itong salted caramel. So, mahilig ako sa salted caramel. Ba, ang ganda, no? Ang ganda, Instagrammable, di ba? So, partner, bago natin tikman to, tignan natin yung expectation mo kung anong expectation mo dito sa tea na yan. Ako, lasang medyo caramel na medyo maalat, pero hindi sobrang alat na lasang milk. Kasi mahilig ako sa salted caramel. So, sure na sure ako yung gusto kong salted caramel. So, may specific akong gusto. So, ina-expect ko ganun. Ako, ang in-expect ko naman dito is maasim-asim. Yun lang yun. So, titikman na natin. Try na po natin. Ang sarap na yan to. Tama po yung expectation. Sige. Tama yung expectation ko sa Ano, sarap na. nalasahan ko. Ang sarap ng asim. Sarap. Hinalo ko na ha, pero sarap na. Wala akong masabi sa dito. Ang sarap din ng texture yung yung mga jelly dun sa loob. Alam mo yung tapioca niya? Ang sarap din. Ang lambot, promise. Ang sarap nito. Parang pag gustong susukin lahat at tikman lahat. Sugar level niya okay naman. Hindi naman siya sobrang tamis. Hindi rin tumatamis yung sa akin. Yung asim niya okay lang din. Nagbabalance naman dun sa sweetness. Actually, more than I expected pa nga. Sobrang sarap na pala talaga. Kaya naman pala, dinadayo-dayo to, partner. Partner, may trivia ako sa'yo. Anong trivia Hindi part? mo wala yung trivia dyan. Siyempre, pag may vlog, may trivia. So, alam mo ba, partner, na in some parts of the world, uy, English, Yes. alam mo ba na mango, punta sa mango. Punta sa mango, Hindi kasi kala ko summer, ito yun. hindi kasi summer ngayon, and nakukutan talaga. Ang ganda kasi ng color combi nito. Ewan ko ba, may pagka-orange, white, tapos yellow. So, alam mo ba na mango is called king fruit? Bakit king fruit daw? Kasi Basta king fruit, bakit? gusto niya maging king fruit. Ano niya alam, sure. Kasi mango is low in calories yet high in nutrients, particularly vitamin C. Yes naman, syempre. So, ngayong summer, diba, perfect yung mango. Syempre din ako papatalo, may trivia din ako. Ito yung tinikman ko pero Aray, may trivia ka. gusto kong i-trivia itong lychee. Alam mo ba, partner, na ang lychee is also known as the lychee or lychee. Lychee, oo. It is a small... Chinesis? At ang scientific name niya pala is Lychee Chinensis. Chinensis. Lychee chinensis ang scientific name niya. Then also known as lychee or lychee. This is a small tropical fruit from the soapberry family. Wow. Partner, So, berry family pa rin pala ang lychee, no? Kahit na wala siyang berry sa name. Galing, no? Ano yung tanong mo kanina, partner? ano bang favorite fruit mo? Ang Char! Ang favorite kong fruit ay watermelon. Favorite fruit ko din yun eh. Goyo. Lahat naman gumagapang na bilog favorite fruit ko yun. Gumagapang? Hindi nga pa yun? Watermelon, melon, at saka yung honeydew. Favorite ko yun. Masarap yung honey. Pero masarap to, partner. Wala, promise, masarap to. Tingnan mo, nandito na ako. Kaya ko na ubusin ko. Sobrang sarap. Yung tapioca nito is hindi yung normal, hindi typical na tapioca. Promise, hindi siya typical tapioca na natitikman natin araw-araw sa mga milk tea or kung saan man. Ang lambot niya tapos basta masarap. Ito malalasahan mo talaga, fruity talaga siya. Hindi, Siyempre, ibibida ko din yung akin. Ano yung nasa loob? Fruity talaga siya na yung Parang malalasahan. something, ano yung nandoon sa ilalim? Ano fruit yan? Parang totoong prutas niya ata yun, parang inano siya, ginrind siya yung fruit, tapos hinalo dito. Wow. Kasi meron, ayan no, may mga debris ba tawag dun? Ay, Toren. Hindi ko alam. Ano yun eh? Basta mga pira-piraso yun. So, ayan nga, partner. So, partner, ano to? Fruit pa talaga siya. Fruit siya na real fruit siya ng blueberry talaga. So, kaya lasang-lasa mo talaga yung blueberry niya. Social. Alam ko nga yung blueberry. So, magkano ba to, partner? Naku, partner, sobrang affordable nito. Alam mo ba, itong blueberry natin is 100 pesos lang. 22 ounce na siya. Yan. So, itong caramel, salted caramel. Itong salted caramel is 100 pesos lang din. Sa 100 pesos. 22 ounce na Meron din kasing 90 pesos yung 16. Okay, 16 ounce. Yes.
Ano bang maire-rate mo, partner? At mukhang nasarapan ka dyan sa salted Oo naman. caramel ni Pink Tea. Sa sarapan Yes. natin. Anong ratings mo? Pwede bang Char! Umakyat yung blueberry na kain ko. Sarap. Hindi na lang maasim. Sige, mauna na ako mag-rate. Ang i-rate ko dito is 8.5. Kasi lasang fruit talaga siya. And then, ang sarap ng jelly sa loob. Jelly ba tawag ito? Nata? Nata de coco. Ako partner 9. Kasi hindi siya matamis. Yung Hindi rin siya salted matamis. caramel kasi, medyo matamis-tamis siya. Pero ito, hindi naman ako mahilig din sa matamis. Kung hindi kayo mahilig sa matamis, try nyo to. Sobrang sarap, promise. Yes. Ano ito? Oo. And Tapos how- yung, oo. ito yung below, hindi matamis. Hindi mo matamis Yung kasi siya. tapioca. Ayan. So, how to order nga ba? So, available for take-out and delivery. Message nyo lang sila, guys, sa mga numbers na nakikita nyo sa aming screen. Ayan. And, saan mo sila located partner? Yes. Located sila, local po delivery home base. Yan, sa, ano yan? 29, Kanyang Ilalim. Yan. Operating hours nila is Monday to Saturday, 10 a.m. to 6 p.m. At yung location nila na Instagrammable na lagi ko nakikita sa Facebook is nasa Sawmill, Santo Tomas, in front ng Petron Gas. So, along the highway lang yan, partner. And open sila daily, 10 a.m. to 8 p.m. Kaya kung nagagawi kayo doon, banda sa may Sawmill, o kaya, nagpas pa ng Barreto yung Sawmill? Oo. So, papapunta kayo ng Subic. Mapadaan kayo dyan sa Pink Tea. Yes, pwede silang Oo. daanan. Kasi alam ko maganda rin yung store nila eh. So you may also visit their social media accounts na makikita nyo sa aming screen, so you will guys stay updated. Kaya para sa aming mga ka-food trip, Ang milk tea of Pink Tea is thumbs up! Yeah. So, you can drop your comments and suggestions below. Syempre, lagi mo sinasabi yan. At sa mga owner po na gustong magpa-food review o na product nila, just message us on our Facebook page. And you can also like and follow us on Facebook and on our Instagram. Yes, and don't forget to Like, share, and subscribe! And click the bell button to stay updated.